Swimming ba ang gusto nyo? Tara! Hello mga kawaw! This time naman ay pupuntahan natin ang malapraisong ganda ng Aquatica Marina na matatagpuan lamang dito sa bayan ng Lingayen. At halos katabi lamang ito ng Lingayen Beach na talagang dadayuhin ng mga turista, karatig bayan at mga kalapit na lugar dito sa Pangasinan. Sa pagpasok nga namin ni Pitik ni Anjo ay nakita agad namin itong malaking tarpaulin para malaman kung magkano nga ba ang entrance fee nila dito at kung ano-ano ang mga prohibited na ipasok sa loob ng resort. Sa pagpasok namin dito sa loob ng resort ay agad namin nakita dito si Bibi Ligaya, OMG. At syempre kasama niya dito ang ibang Pangasinang vloggers at ganito nga yung nadatnan namin. At dahil sa kami ay gutom na, ay wala na kaming ibang ginawa kundi ang kumain, ng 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 kumain. Mga gutom yarn, dito sa Aquatica Marina ay mai-enjoy nyo dito ang kanilang swimming pools, cottages, slides, jacuzzi, at ang pinaka-favorite ko, ang wave pool. Kaya ano pang hinihintay nyo? Halika na dumayo dito sa Aquatica Marina Resort dito sa bayan ng Lingayen at isama mo na ang inyong buong barkada para lahat mas masaya. So hanggang dito na lang ang aking for today's video mga kawaw. Kita-kits na lang sa aking next video and share the love. EG wow! At to'y outing laman! Shish!